Medyo. Ari ka pa dong sa Los Reyes. Los Reyes. Okay, look. Okay, look. Ano yun? Plastic man ang Wow. Mukhaan siya. Okay naman? Nakala. Oh, mukhaan siya sa kuan lang. Oo, nice. Dan na. Gaan kayo? Pero ang kuan ba na? Kanang, ano ka ba ito? Blue light? Oo, bulay na siya, di ba? Hmm. Nice. Ang gado, okay na tayo na ba? Ah, Ano sabi siya? Ano yun? ako na tissue sa kabakaran. ano to? More na yung tissue ulit. Ah, So, ipatanggal. Post. Congratulations! Transition signature. Wow. Live well. Ay, di. Life well lit. Anak yung mata ko sa'yo. Wala man ko yung nasa. Congratulations! Thank you for choosing Chrysler Transition Lenses, the world's #1 photochromic lens. See better in any light and enjoy a more natural vision and truer color perception. Ah, poso. Use my link below. Nade ka. Ito. Yung adjustment, di na lang gamitan, sir? Gamitan? Ah, hindi na lang Light gamitan. lang na sa tato. Pwede na rin kami. Ohoy. Kung ano mo kuan sa lifetime sa service, kung after 1 year, pwede ka balik pa lo check up kayo. Uy, ha? ano to? Free na. Bandit tayo sa adjustment, sir. Like, kung mga yung adjust in line, ang screw mo wala pa yung fireplace, mag-replace yung lens, ang separate mo wala. Lifetime ang secret. Wala ka pa mo pa ito kuan, sir, para ligpyo sa lens mo. Katong spray na mo, parang mo kuan mo, wala ang mo kuan siya, mo gaw to. 220, sir. One spray na din sa sir na ito alam yung spray lang mo. Ang sa pag-spray? One spray lang ay ano lang sa kuan. Ay, spray yan din. Kali lang gamitan mo, kali lang gamitan mo mga kuan na po.